Hey guys, nandito kami ngayon sa MPLAZA. Ang tawag dito sa aming sinasakyan ay family bike. Wait! Uy, dandang kayo, baka mag... Oh my God, oh my God. Oh, break! Makaka-disgrace tayo dito. With me is Jassy, and then the two drivers at my back is Kuya Zed and JJ. Oh my God. So here, syempre, sa Naga kami, Afro-Bicolano. Oh my God, slowly guys. Napakaraming magbabike dito. Jassy is holding tight on the grills. Wait lang guys, pakita ko lang sa inyo. Jay, hindi pwede tumabaliktad. Ikaw naman, Jess. Okay. Ang gwapo ng driver namin, guys. Yung isa naman, slowly. Yung isa, pagod na pagod ka, no? Wala naman siya. Oh, slowly. Oh! I hate you. Ow! Kasi ang upuan ko guys, oh my God, bigla siyang lumili ko.